Kau ang bini-bini na ninanais ko, bini-bining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng buhay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Tararararan, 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 tararan, tararararan, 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 tararararan. Hai JMF, JM Pampula. Oh my God. La, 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 Nakakanta na yung ano, yung banana. Hello, banana. Hi, saging. Tinagalog pala. Walang kalamansi, hindi kay suwa. Malaki yung suwa dito. Sabihin mo kalamansi, hindi yan suwa. Kay suwa malaki dito sa Manila. Este. At hindi, kung hindi ka magbakal, hindi ka lang piliton na ka. Kung hindi ka magbakal, piliton na ka. Suha. Yun yung ano pomelo. Oo, yun nga, yung sabi niya dito, ma'am, wala kaming suwa. Kaya na lumaki yung mata ng customer, suwa. Laki nun ah. Mahirap talaga si Robin Padilla eh. Malamang. Paano niya kaya yun ilalagay sa sausawan? Malamang sa malamang talaga. Hihiwain. Babalatan niya pa yun. Naku, ikaw talaga Kuya Robin. Naku, ka talaga. Ano, kamusta na yung kaibigan mo? Sino? Naks naman, nakalimutan niya na kaagad na kaibigan siya, oh. Sino? Si Kalbo? Hindi, si may buhok. Wala. Nasa mabuting kalagayan na yun. Naks na all mabuti. Oo, sa ex niya dati. Yung anong saan ba yun? Bumalik din pala sa Pupunta ex siya dun sa babae. Sinusundo pa siya eh. Yun na naman sabi niya sa akin. Na all sinusundo. Nasa ex pala ang forever. Woo! Ayaw ko nasaan. Nasa ex mo rin. Wala akong ex. Nag-iisa lang yun. Nasa kanya nga. Yun yung nag-iwan sa akin nga. Siya lang yun. Wala nang iba. Kaya nga, nasa kanya nga. Bakit sino ba nang aaway sa'yo?
alangan hanapin ko pa yun, nasa mabuting lalaki na siya ngayon. Sana all mabuti at lalaki. Iwan ko kung nasa mabuti talaga. Wala na akong alam. Sana all. Eh, di ba nakakausap ko naman yung anak mo? Yun nga, Mamaratis dati, na lang tayo dito. nung pag-birthday lang, nung July. Hanggang ngayon, di ko na nakausap. Di Mag-isang taon batiin na mo ulit. sa July. Batiin mo Di naman ulit. di naman Happy birthday. di naman nagre-reply yun. Baka naman kasi gusto lang padalhan mo ulit. Yun yung mahirap nga, padala lang yung makakilala lang sa akin kung ano, padala. Okay lang yun, basta nagpapadala ka. Meaning yan, counted yan sa DSWD. Parang Diba yung nga? nilagyan mo ng bulak yung ilong mo, bakit di ba na naman yung boses mo kanina? Sabi ko nga sa'yo, nangungungo nga ako ngayon kasi masama. Bakit? Kanina ang mabuti maganda yung boses mo, ngayon iniba mo naman ah. Hindi ko rin gawin yan. Pwede ko rin gawin yan. Akala mo lang, hindi ako marunong yan. Tsaka kita dyan eh. Tanyakan mo, nandyan ka naman sa Saudi, nandito ako sa Emoji. Ang tagal naman ng kanilang tutulog ako. Delayed nga si Mika. Hindi ako magsasalita, kayong magsasalita ah. Sige. Kami magsasalita. Send mo nga yung link, bebe. Hindi ko maano eh. Link ng LS ka siguro. Sa GC? Oo. Bababa muna ako eh. Baba muna ako ah. Split screen, hindi pwede? Naglalag ako, naghahang. Okay. Layas. Sige. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ay, nangangango ang mommy loves ninyo kasi po ako ay may sipono. Na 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 na. Nangangango na ako kuno. Sige po. Sige, Bebe Loves Miko. Sige. Sige po. Sige po. Sige pa po. Sige. Inuman nyo, ma'am, water na may ginger with lemon. Nako po, sakit-sakit sa lalamunan ko ng lemon. Kaya po ako ay di kayang uminom. Ay, Bebe Lam Saljer, Black Hawk TV. Oh my gosh. Sige, kantahan ko kayo ha. Kantahan ko kayo ng mga kantang hindi nyo inaakalang kaya kong kantahin. Ano bang kakantahin ko? Habang may buhay. Habang may buhay.
Hangga't ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang iaalay ang aking bahay, ang aking bahay. Walang tao. Ay, masama pa ang pakiramdam ko niyan, ah. 'Pag hindi pa masama pakiramdam ko, ano na lang kaya ang nangyayari sa'kin ngayon? Ay. Wait lang, hanapan ko talaga kayo ng mga kantang hindi niyo aakalaing kaya kong kantahin. Aba naman 'yan. Ang ingay na. Hi, Baleleng tells baby loves, Joy, and Lizzy Gams. Ano bang kakantahin ko? Lang maghanap ako ng mga kakantahin na ano. Hehehe. Ang kakantahin ko po ay isang makabagbag damdamin po. At ito ay inyong kagagalakan. Ay. Yeah, man. Ay. Ako lang to. Ako lang to. Ano daw yun? OPM. Eh. Sige, ito. Okay, tahan ko kaya. Ano kaya? Naku po. Nawala. Typalist. Sabihin na po kung sinong gustong sumali sa palaro natin, Inaantay ko lang yung dalawang co-host natin at magsisimula na rin po ang ating palaro. Palarong pambansa. Palarong pambansa na tayo maya-maya. Opo, palaro na po. Tapos na po yung dikitan doon kay Mika po. Dito po ay puro palaro na lang. Oo. Magwawaldas lang po ako dito. Ay. Hiling. Sige na nga. Kakanta ako Kakanta ako. Yung totoo, kakanta talaga ako. kahit hindi na pakinabangan ng boses ko ngayon, kakanta ako habang inaantay ko yung dalawang co-host ko na nahaharap sa inyo para sa ating palaro. Okay? Kanta ako saglit. Sama kasing pakiramdam ko Hindi obvious, no? Ayan. So, 1, 2, 3, go. Ito ay isang dalangin. Huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Nasaan na ba yung dalawang host ko? Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid. Lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad nan.
Bakit parang sa'kin lamang may galit? Para mababasag yung baso, Dayang ah. tadhana iyong pansinin. Saan yung nabasag na baso, Jerome? Ang karapatan. Wag na kayong magpalit ng ninja ha. Palaro na lang to, hindi na dikitan to. Ang hiling lumilipad ang aking isip. Bigla na lang napapailing. Paano naman yung ano, Wala na nasa lang taas? mapagtuunan. Eh di nasa taas. Kulot. Paano naman yung nasa taas? Eh, bababa na lang ako. Bababa na lang ako. May Pansin, mananalo pa ako sa baba. mangitago, di kayang maglaho ang mga katanungan Hindi ka lang shout out, Jerome. Okay, sige na, Pakantayin nyo lang mag-isa na tayo palaro. Nasa na ba yun sila? Pakantayin nyo lang Sirang-sira na nga si yung kinabukasan si ko Mimi dito eh. Labs nyo. Pakantayin nyo lang. Sirang-sira na nga kinabukasan ko dito. Kayo Alam pa nyo naman. Kumanta ng basag-basag alam nyo naman balamunan. Alam nyo naman na may barado yung ilong. Pinapakanta nyo pa. Sige na. Unang palaro natin. Type na ng palaro sa mga gustong sumali. Type ng palaro sa gustong sumali. Tignan ko nga kung ilan yung Dali. sasali na palaro. Paano bababa ako para sasali? Sige, bumaba ka na lang. Kasi madali lang to. Mabilis lang to. Hindi ako magtatagal. Gusto ko yun. Nasa taas lang ako. Kahit nasa taas may ano yan. May reward yun. Dalian nyo. Okay. Kahit nasa Unang taas palaro. may reward yun. Bumaba ka na, Jenny. Dali. Ayaw ko. Bala ka dyan. May reward pa rin Ang ako. unang palaro ay hulaan kung ano ang aking hawak ngayon. Alam ko yan. Ang mananalo po dito ay magkakaroon ng unang 50 pesos sa GCash nyo idadaan. Dali na. Pwede sabihin? 50 GCash. Pwede sabihin? Opo, pwede. Wag na. Dali. Ano na? Headset Ano daw. ang nasa kamay ko ngayon? Dalawa lang yun eh. Cellphone. Dali. Naka-headphone Para ako sa akin, ngayon. parang Lakas tissue, ng boses ng dalawa. Cellphone, cellphone po, ballpen, papel. No. Para sa akin, parang Mabilis ano lang to 30 Tissue? minutes lang tayo Tissue yata. o bulak? Papel, no. 5 isaw. 5 isaw tayo. No. Dalawang Pamaypay, atay. headset, lipstick, no. Dalawa? Bali 7. Lip gloss, no. Kutsara, Bake, no. Beforab. Sandwich, no. Baso, no. Tumbler, juice, no. Ay, galingan nyo na. Yuhu! Juice, no. Mineral. No. Mineral tubig. No. Ano wala pang Panyo, ano? no. Hairbrush, no. Brush, no. Tissue. Clue? Ano siya? Gamit siya. White flower. Gamit. Hair plan siya? No. Ay, ayun na nga. Excuse me. Gamot. Pabarya ko eh. Charger? No. Ang hirap naman yan. Naka-off camera po. Kasi kaya mahirap. Makikita yan pag nag-open. Lalo niya. Papakita ko pag nahulaan nyo na. Dali. Pwede pabarya te. Another clue.
Another clue. Another clue. Ano siya? Ano siya? Ano? Madulas siya. Madulas. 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 Malapot. Ano pa ba? Mamshi, may chat po ako. Sige, gura lang. Bix. Dapat yung face, lalagpa ako. Dali na. Tara na po. May mali, may mali, may mali. Lotion, lip gloss. Mamshi, may chat po ako. Petroleum Biru. jelly. No, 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 no. May mali, may mali. Mantika, lotion, Vicks, mantika, hair mouse, no. No, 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 no. Mamaya meron akong paano ha. 100 watch hour. 100 watch hour. Sinong makakahula mamaya sa isa pang kahula ko ay mananalo ng 100 watch May hour. 20 ka lang, te. Dali. 20? Wala ba? Walang makahula sa 50 Gcash ko? Magka-count lang po ako ng 20. Mag-count ako ng 20 pag di nahulaan ay. Wala na, palit na tayo ulit. Okay? Petroleum jelly, mali, mali, mali. Foundation Vicks, baby oil, foundation, no, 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 no. May mali lang kaganina eh. May mali lang talaga eh. Pero nandyan na yung sagot eh. Sa totoo lang. Naandyan na ang sagot na mali-mali lang po kayo. Pulbos Mantikilya. at iba pa. Ayun, may nakahula na rin sa wakas at tama din po ang kanyang spelling. Petroleum jelly. Paano yun kayo sinabi ko na? Ako sana nanalo doon eh. Mali po ang spelling kaganina ng inyong petroleum jelly, kaya hindi po yun tama. Ayan po ang ating, ang ating pong pinapulaan kanina. Ano? No? Paano? Ayan, petroleum jelly Paano po. yun? Sinabi ko na sana nanalo na ako. Pwede sabihin. Sayang lang po at mali ang inyong spelling. Sinabi ko na yun eh. Hindi. Wala pa. Wala akong kahati kay Jerome. Mali. Mali kasi spelling. Si Fernandez. Mali kasi yung spelling mo, Jerome. Gcash na yun. Sinabi ko na petroleum jelly. Mali yung spelling mo. Okay. Wow, with correct spelling po yan. Ayun. Mali ang spelling kaganina. Kaya dapat ay tama po. Okay? Ikaw kasi, Okay, Jerome, next. hindi mo tinama. Sana may kahati pa ako 25 pesos sa'yo. Ako ang nagsabi, ikaw ang nag-type. Okay. Sa ating pangalawang palaro ay ito po ay mananalo kayo ng 100 watch hour. Gusto niyo po ba nun? Hindi, wala pa. Kawawa naman ako, Jerome. Wala akong kahati sa petroleum jelly. Sinabi ko na sa'yo. Petroleum jelly po. Ang sagot ay ngayon po ay may pangalawang palaro po ako. Gusto niyo pa po ba? Gigil pa ba kayo? 100 po watch hour. Ito, mananalo dito. Okay, sa pangalawang palaro. Okay. Hulaan kung ano. Okay, ano ba naman ang nangyayari sa mundo? Bakit nawawala ang jacket mo? Baka naman po ay binenta mo na.
Pantoryo. Nilabhan yung jacket. Okay, hulaan kung ano itong aking kaharap ngayon. Kaharap? No. Hindi na lang. Sige. Karap. Hulaan No. mo yan, banana. Banana? Nasa banana, oh. Bigyan nyo ako hulaan nyo ha, number to ha, number. Number to ha, galing 1 hanggang sa 150. 1 to 150, hulaan nyo po ang aking number na nandito ngayon sa aking harap, okay? 1 to 150. Dali na! Ay, dalian nyo na po. At ako ay nakaantay at mag-e-end na rin po ako maya-maya. Kaya dalian nyo na po. Kulot, ibulong mo sa akin kung anong numero. Bahala ka dyan. 1 to 150. Ayun, binulong ko na po. Ibulong mo nga sa akin. Ibulong mo sa akin. Ano Bilis. tao? Hi, Mika. Dalian nyo na po. Ulaan nyo na. 100 watch hour po yan. Hala ng budol siya, oh. Hoy, may kahati ako dyan, ha. May kahati ako dyan, ha, bunso, ha. Sinabi ko yun kanina. Wala bang nakahula? Bulalo. Ayun. Jenny 100. Galigar, pakibasa ng mga number na sinasabi nila kasi hindi po ako makapagsalita ng madalas po. Alam mo na, masama ang aking timplada ng boses ko. May nanalo na ba? Basahin niyo po ang kanilang sinasagot. 100, 145, 149, 7, 150, 111, 150, 5, 113, 102, 10, 149, 140, 13, 50, 150, 24, 52, 35, 53, 25, 55, 1, Wala. 56, Wala. 44, 50, 57, 99, 58, 59, May 60, muntikan na. Kulang lang ng 130, isa. 61, 148, 62, 143. Wala pa. Oh, umpisahan nyo na. Ay, mahina. Sila sa number. Ayun, wala talaga pa ang nakahula dyan sa isa sa inyo. Ano mang nangyayari sa inyo? From 1 to 150. Hulaan nyo na po. Dalian nyo. 100 sa Oshi, babasahin ko po. 100 watch hour. Babasahin ko po. Sige po. 69, 18, 70, 65, 120, 111, 71, 100, 135, 72, 127, 99, 98, 58, 73, 131, 99, 97, 74, 132, 33, 75. Nakakadulig. Ayan. Wala. 77, 76, 95, 66, Wala. 134. Ayan. Mababa po siya. Ayan. Pandak po ang number na yun. Pandak po. Pandak. Hindi naka-heels. Ayan, panda. Pandak yung number na yon, hindi po siya naka-heels, Ayan, okay? pandak daw po, panda. Hulaan mo na, Betamax, baka ikaw yung dalawa na yung nakahulang malapit sana, oh. Pero may dagdag kasi, kulang naman. Ay, naku Sige, naman. Jenny, Ayun naman na, wala ayun na talaga. Sumusobra ka na, ha? Black American. Black Hawk TV. Saglit lang po at may nanalo na po sa ating 100 watch hour, ano? Saglit lang po. Stop muna, ano? Oh, stop daw po, stop. May nanalo na po. Para si Jenny galing.
Stop na po, stop na. Sinunod-sunod niya ba Stop na naman po, ang number? stop na Pag sabi, sino pa bang hindi mananalo nun? Sige nga. Congratulations na po, Black Hawk TV. 21 po ang number na aking pinapahulaan. Kabagal nila, ikaw talaga yung nanalo. Ayan. Ayun po, Sir Nanalo na po Blackhawk si Black Hawk TV. 21 po ang Ayan. number na aking pinapahulaan. 100 watt shower po sa iyo. Masaya ka po ba? Kung hindi ka masaya, ay okay lang po. Okay, gigil pa ba kayo? Isa na lang sana ang palaro. Gusto nyo pa ba ng isa pa? Isa na lang. Ako kasi hindi pa ako hindi pa ako pagod eh. Pero napapagod Ayan. na rin po si Mika. Kaganina pa kasi yan eh. Ayan. Ayun no, may nag-donate na kaagad oh. Ayan. Wow! Naon! Sana all. Baby loves, donate ko na yan kay Meg Jenny, baby love. Sige ba? Okay. Wow! Noted. Ayan. Kay Jenny Galigar. Saglit lang po at ako ay hahatsing lang po ha kasi masakit ng ilong ko kakapigil. Sige po, sige po. Ah, Kay Jenny Galigar. Ayan. Bibigay na lang daw po sa iyo, Kuya Jenny, ni Blackhawk TV. Okay, ang back na po. Ayan. Isa pong 50 subs. Ay, 50 subs. 50 Gcash po. Kung ready na po kayo ay ito na ang ating pinapahulaan. 50 Gcash po ha. Mika, what's in your box? Sige po. Hold it po. Biglang pahanap tuloy. Wait lang, transparent po. Dali. Nashock ako. Ayan, wait lang po. Choco-choco yata yan eh. Hindi po yun, hindi. Ayan. Ayan, game. Okay, Game. 50 Gcash po. What's in the box po? Hulaan nyo na po. Dali, bitsin po yung laman yan. Ayan. Dali, magic sarap siguro yan. Oh. Hulaan nyo na po. Hulaan nyo na po. Powder po to, powder. Oh, powder daw. Tawas yan, tawas. Budbod, budbod. Ayan. Hulaan nyo Baka na asin. po. Powder po yan, powder. Oh, face powder daw, face powder. Hindi po, hindi. Face mask, tissue, bulak. Tawad. Hindi po. Sugar, creamer, hindi. English ba yan o Tagalog o Bisaya? Pwede pong English. Pwede Tagalog. Ayan. Pwedeng Bisaya? Pwede pong ibang language. Ano po? Ayan. Milk, asin. Asin, hindi. Hindi po. Ayan. Pulbos, magic sarap, asin, milk, ano daw yan? Cream? Cream sa mukha? Ano ba? Powder nga eh, powder. Bitamax, ikaw ba? Ang tigas ng ulo mo, powder nga. May powder ba na cream? Ikaw nga, ay naku, Diyos ko, miho ka na lang mo ya. Hindi po, hindi. Ayan. Breadcrumbs, pamintang durog, creamer, isa pa to sili. Hindi po, hindi. Hindi po yan na. Hindi po yan. Iba po yung nasa Milk loob. powder, star powder, Tide powder, basta powder.
Hindi Ang hindi nyo po pwede. alam, yan talaga ay tawas po yan. Opo, tawas po na tawas. O, ayan, o, tawas. Tawas daw. Hindi po. Naniwala. Tawas din daw. Ano po ang clone yan? Kinakain ba yan? Nung maliit kasi ako, Kinakain po. tinikman ko yung tawas. Masarap pala. Ay. Ano ba? Kupik ko o Balten? Ano ba? 3-in-1 yan. Hindi yan kupik ko, hindi yan Ovaltine. May nakauna na po. Dapat ba yung brand? Ay, alam ko na yan. Aniel, ano? Aniel yan, no? Aniel ang nilalagay sa puting damit para mag-blue-blue kulay. Kala mo bago? Ay! Hindi pala. May nakahula na po. Ayan. Nescafe creamy white na powder. may liquid ba yan? Pinagluloko mo ako, Jerome, ah. Pinagluloko ako ni Jerome. May liquid ba yan? Pag tinimpla siguro pwede. Ano ba? Ikaw, ah. Gusto niyo po ba brand? Gaw-gaw, tuna, ano ba? Sunrox. Powder nga, Sunrox powder, pwede pa. Powder nga. Hindi nyo sinabi, Ajinomoto yan. Akong huhula, akong mananalo, bala kayo dyan. Dalian mo na, ah. Tigil, tagal-tagal nyo, no? Ba kayo kasi ang Brand po bagal-bagal to, ng sa inyong Pilipinas type? lang po. Dito lang makikita sa Pilipinas. Ay, sa Pilipinas lang Ayan. daw. Eh, di Pilipinas powder? Pilipinas lang daw eh. Wala daw sa ibang bansa. Eh, di Pilipinas powder. Ano ba? May nakahula na po yung pinaka-keyword. Ang kailangan po yung brand. Yung brand mismo, nun. Ay, grabe siya. May brand pa talaga. Ay, pinahihirapan kami. Ano kaya iyan? Aba naman yan, ipatatawag ko nga si, Buya Bunda ng maas-usisa kanya. Ano ba yan? Ayan. Ariel? Bakit may brand pa? Wag na yung brand kasi sa totoo lang, yung brand mahina kami dyan. Hindi kasi kami bumibili ng branded. Iniinom po, iniinom to, iniinom. Ha? Iniinom. Soundtracks po. Iniinom po. Ano po yan? Ano kaya yung kanyang ibang clue? Clue pa po, clue. Iniinom po. May kulay. Iniinom? Ay, iniinom? Sa Pilipinas nakikita. Ay, kaping barako yan. May kulay? Malapit na po. Ano kaya yun? Pero powder, ha? Ay, Opo. gelatin yan eh. Gulaman yan eh. Alam ko na yan eh. Gulaman. Iniinom ang gulaman. Ayan. Lason daw yan. Powder juice ay tang yan. Alam ko na yan, tang. 8 o'clock. Mga ganun. Sinabi na po ni Mamshi kanina. Kapag hindi kaya yung... Ay, sinabi ko na pala. Ay, hindi nyo alam eh. Yung talaga yung sagot eh. Pilipinas powder talaga yun. Tang juice, tang orange. Ano kaya yun? I-rewind ko nga itong aking ano ngayon, live. Carry pa po Bayang ba ng oras, magiliw. Mamshi? Carry pa ng oras?
Malapit na Ganito po po. tayong mag-end, ano? Kasi darating na Oo. po mga kordapya ko dito, kaya hindi na po tayo pwedeng magtagal. Bilisan niyo na po. Ano, ang clue, katunog na po yung nilalaro niyo dati nung mga bata kayo. Nilalaro? Di Chinese garter powder? Tumbang preso powder? Ganon? Ay, nako ikaw, pinagluloko mo kami Maganda po 'to inumin sa umaga. Umaga tsaka merienda o pag trip niyo lang. Oh, ganon? Ah! Kupiko? 3-in-1? Tinikling powder? Luya powder? Kuya, saan Kupiko brown? Hindi, kupiko black. May nakahula na po. Saglit na nga Ano ba? titignan natin ang tamang spelling at baka tayo'y mabudol na naman, ano. Ayan, Saglit siya lang, lang po. Sige po. Ay, naku, mali pa. Kopeko daw. Kopeko. Kupiko, ayun. Nasa pool din tuloy. Ayan. Siya talaga yung lahat ng nagsumagot ng kupiko, oh. Pinakyaw niya Sayang talaga lang lahat po. ng kupiko. Hindi pa talaga siya, no? Hindi talaga siya kumpiyansa sa kupiko niya kaganina. Dinagdagan niya pa ng kulay, brown at black. Ayan, copy ko po. Ay. Okay, nanalo si Betamax ng 100 watch hour. Ay, 50 Gcash at Gcash po. 100 watch hour, Ayan. tama. Ayan. Ayan, congratulations Congrats! everyone and thank you sa inyong pagstay sa ating live and good afternoon everyone at ako po ay nandito at nakahilata dahil ako po ay may sakit but thank you at nag-enjoy kayo. Bye-bye! Thank you, Thank you po, Baby Ate. Loves Mika and Baby Thank Loves you po. Jenny Galigar. Sabi ko na sa iyo kanina, Ay! Maxi, dapat na kanina ka pa bumaba para 3 ang iyong nakuhang ipapremyo. Dami mo pala. Anyway, thank you everyone. Thank you. Thank you po. Bye-bye. Bye. Magaling ka po, Maxi. Bye-bye. Bye-bye po. Sige pa. Thank you. Mwah, mwah, mwah. Kahit di niyo po nakita yung flying kiss ko, ay flying kiss po yun ha. Hindi po yun flying kick. Thank you po. Bye-bye.